At mga kabakit, check the engine. Ito yung radiator niya. Ano naman pambelt niya. Thermostat. Starter. Diesel filter. Alternator. Ito yung alternator niya. Ito yung lagayan langis. Ito yung radiator niya. Ito yung gulong. Turo ko sa inyo kung paano i-operate ng backhoe. Ito yung susi niya. On natin. Yan. On yan na. Red. Red yan. On. Dito. Open. Open din dito. Tapos silitor konti. Tapos start na. Ito yung boom up niya agad. Ito yung boom up niya. Kita niyo ba mga ating bucket? Yan. Boom up niya. Ito yung boom down arm. Tapos yung swing niya, kaliwa yung swing dito. Straight arm. Ito yung blade niya. Swing kaliwa. Ito yung throttle niya. Ito throttle. Taras. Pante naman. Down blade. Swing kanan. Yeah. Okay ako.
Sana nakakuha niya.